Sa kaibuturan ng mahiwagang kagubatan ng Amansinaya, kung saan ang bawat dahon ay may sariling pintig at ang hangin ay may lasa ng matamis na pulot, nakatayo ang isang toreng yari sa puting bato at baging. Ito ang tahanan ni Prinsesa Amihan. Isang diwatang ang kagandahan ay tanging ang buwan lamang ang nakakasilip sa rurok ng tore tuwing hating gabi. Noong sila'y mga bata pa, ang toreng ito ay hindi piitan, kundi ang sentro ng kanilang universo. Kasama niya si Lakan, ang anak ng pinakamatapang na bantay ng gubat. Sabay silang lumaki sa mundong sila mismo ang lumikha. Isang kahariang walang hangganan ng ligaya, kung saan ang bawat sanga ng puno ay nagiging matigas na kabayo. Bawat talulot ng bulaklak ay nagiging gintong korona, at ang bawat sandali ay isang walang katapusang paglalaro. Tandaan mo, Amihan, madalas sabihin ni Lakan noon, habang sila ay nakatanaw sa rurok ng tore. Kahit anong mangyari, ako ang iyong tagapagtanggol, ha? Ikaw ang aking prinsesa, at sa bawat paglalaro na kailangan kang iligtas, laging ako ang darating para sa'yo. Ngunit ang dalisay na laro ng pagkabata ay unti-unting nilamon ng dilim ng katotohanan. Ang matamis na alaala ay naging mapait na pagsisisi. Isang hapon, habang naghihintay si Amihan sa tuktok ng tore, hindi ang pamilyar na anino ni Lakan ang dumating. Isang estranghero mula sa kabilang panig ng bundok ang napadpad sa kanilang teritoryo. Si Sandro. Siya ay isang makisig na manlalakbay na may mga matang tila nagniningning ng mga hiyas, puno ng misteryo at pangako ng pakikipagsapalaran. Sa unang pagkakataon, ang puso ni Amihan ay nakaramdam ng isang bago at kakaibang pintig. Nabulag siya sa kinang ng mga mata ni Sandro. Ang mga kwento ng dayuhan tungkol sa mga malalaking lungsod, gintong palasyo, at mundong nasa labas ng Amansinaya ay tila isang engkantadong awit na umakit sa diwa ng prinsesa. Nakalimutan niya ang mga laro sa putikan. Nakalimutan niya ang mga simpleng pangako sa lilim ng puno. Nakalimutan niya ang lalaking laging naroon sa kanyang tabi. Habang abala si Amihan sa pakikinig sa mga mabubulaklak na salita ni Sandro, si Lakan ay nananatili sa anino, tahimik na nagbabantay. Pinapanood niya ang kaisa-isang babaeng minahal niya na unti-unting lumalayo, naaakit sa isang banyagang hindi niya kilala. Ang awit ng puso ni Lakan ay hindi kailanman nabigkas. Natatakot siyang sirain ang pagkakaibigang itinayo nila sa loob ng maraming taon. Ngunit may napunang kakaiba si Lakan kay Sandro. Ang kinang sa mga mata nito ay hindi galing sa kagalakan, kundi sa kasakiman. Si Sandro ay hindi isang simpleng manlalakbay. Siya ay isang mangangaso ng mga mahiwagang artifact. Nalaman niya na ang tore ni Amihan ay nagtatago ng isang mamahaling brilyante. Isang hiyas na nagbibigay buhay sa buong Amansinaya. Ang kanyang pag-akit kay Amihan ay isang paraan lamang upang makuha ang tiwala nito at makapasok sa tore. Dumating ang gabi nang itinakdang pag-alis ni Sandro. Hiniling niya kay Amihan na sumama sa kanya. Ngunit bago yon, nakiusap siyang pagmasda ng loob ng tore bilang alaala. Dahil sa pagkabagabag at pagkaakit, pumayag si Amihan. Sa sandaling pumasok si Sandro sa tore, nagbago ang kanyang anyo. Ang kanyang makisig na mukha ay naging maputla at ang kanyang mga mata ay nag-apoy sa kasakiman. Sa halip na humanga sa ganda ng tore, diretso siyang naglakad patungo sa altar kung saan nakalagay ang hiyas.
Doon lamang napagtanto ni Amihan ang kanyang pagkakamali. Anong gagawin mo? Sigaw niya, ngunit huli na. Sinunggaban ni Sandro ang hiyas. Agad na nanginig ang lupa, at ang mga baging sa tore ay nagsimulang matuyo. Ngunit bago pa makalabas si Sandro sa tore, isang matikas na figura ang humarang sa pintuan. Si Lakan. Ibalik mo ang hiyas, utos ni Lakan. Ang kanyang boses ay tila kulog na umaalingaw-ngaw. Hawak niya ang kanyang itak na nagniningning sa ilalim ng buwan. Si Sandro ay ngumisi, at sa isang kumpas ng kanyang kamay, ang mga baging na tila matitigas ay naging mga ahas na tila gawa sa itim na mahika. Huli na ang lahat, bantay. Ang hiyas na to ay sa akin na. Nagsimula ang labanan. Si Sandro ay gumagamit ng itim na mahika, nagpapakawala ng mga boltahe ng madilim na enerhiya. Sila ka naman na pamilyar sa bawat bato at baging ng gubat ay mabilis na nakaiiwas. Ginamit niya ang mga pader ng tore upang magpalipat-lipat ng pwesto. Si Sandro ay sumugod, gamit ang isang mahiwagang espada na lumitaw mula sa kanyang madilim na kapangyarihan. Wala kang laban sa kapangyarihan ng kabilang mundo, sigaw nito. Nagsagupaan ang kanilang mga sandata. Ang itak ni Lakan ay tila may sariling buhay. Pinoprotektahan siya mula sa bawat saksak ni Sandro. Ang bakal na nag-aapoy sa tuwing nagkakatama ang kanilang mga sandata. Si Amihan, na nakatitig sa itaas, ay hindi makapaniwala sa tapang ni Lakan. Ano kayang magagawa mo kapag tinanggal ko na ang iyong paningin? Sigaw ni Sandro. Nagpakawala ng isang maliwanag na ilaw na naglalayong silawin si Lakan. Ngunit si Lakan ay hindi nagpadaig. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at umasa sa kanyang pandinig at pakiramdam. Ang mga kasanayang natutunan niya sa gubat. Hindi ko kailangan ng mata para makita ang kalaban, sagot ni Lakan, bago gumawa ng isang malakas na saksak na muntik nang tumama kay Sandro. Nagbago ang taktika ni Sandro. Napagtanto niyang hindi niya kayang talunin si Lakan sa pisikal na labanan. Kung hindi kita matatalo, kukunin ko na lang ang mahalaga sa'yo, sigaw niya at tumingin kay Amihan. Nagpakawala si Sandro ng isang madilim na orasyon patungo sa rurok ng tore, kung saan nakatayo si Amihan. Hindi! Sigaw ni Lakan. Walang pag-aalinlangan, tumalon si Lakan sa harap ni Amihan. Ginagamit ang kanyang sariling katawan bilang kalasag. Ang orasyon ay tumama sa dibdib ni Lakan. Isang madilim na marka ang lumitaw. Ang kanyang lakas ay unti-unting nauubos. Si Sandro, na nakita ang kanyang pagkakataon, ay sumugod at sinaksak si Lakan sa tagiliran nito, habang ito ay mahina pa. Nagsisisigaw si Amihan. Ang kanyang puso ay tila nadudurog. Lakan! Lakan, ano ba to? Lakan! Kahit sugatan at nanghihina, hindi sumuko si Lakan. Ang pagmamahal niya kay Amihan ay mas malakas kesa sa anumang mahika. Sa isang huling lakas, itinaas niya ang kanyang itak at gumawa ng isang orasyon na natutunan niya mula sa kanyang ama. Isang orasyon na nanggagaling sa kaibuturan ng gubat. Ang itak ay nagningning sa isang berdeng ilaw at ang mga baging ng tore na natuyo ay biglang muling nabuhay. Ngunit sa pagkakataong yun, hindi yun naging ahas. Sa halip, yun ay naging mga matitigas na tali na pumulupot sa mga kamay at paa ni Sandro. Pinipigilan siyang gumalaw. Ano to? Bakit? Sigaw ni Sandro. Sinusubukang makawala.
ngunit ang mga baging ay mas humihigpit. Ito ang kapangyarihan ng tunay na pag-ibig sa gubat na to. Bulong ni Lakan bago tuluyang mapaupo sa paanan ng tore. Nahulog ang hiyas mula sa kamay ni Sandro. Agad itong kinuha ni Amihan na tumakbo pababa ng tore. Nang makita ni Sandro na wala na ang hiyas at tinitirahan na siya ng mga baging, ang kanyang kapangyarihan ay tuluyang nawala. At siya ay naging isang estatwang bato, pinarusahan ng gubat. Nahanap ni Amihan si Lakan na nakasandal sa puno ng balete. Ang kanyang hininga ay tila hanging nagpapaalam. Ang kanyang mga mata, na dati puno ng buhay, ay unti-unting nagpapakita ng pagkapagod. Lakan! Isigaw ni Amihan habang umaagos ang luha sa kanyang mukha. Bakit? Bakit mo ginawa to? Nagkamali ako sa pagnanais na sumama sa kanya. Mali ako. Ngunit ang labi ni Lakan ay hindi na muling ngumingiti. Doon, sa huling sandali ng kanyang buhay, bumulong si Lakan ng mga salitang matagal na niyang itinago sa kanyang puso. Iniibig kita, Amihan. Noon pa man. Ikaw ang aking prinsesa. At lagi kitang sasagipin. Kahit sa huli. At tuluyan na siyang pumanaw. Lumipas ang maraming taon. Ang tore ay naging simbolo ng pagsisisi at kawalang pag-asa. Si Amihan ay nananatiling dalaga. Naghihintay ng isang taong palaging sumasagip sa kanya na alam niyang hindi na darating. Bawat sulok ng kagubatan ay nagpapaalala sa kanya ng mga sandaling hindi na mababawi. Ako ba'y nagkamali na umibig sa kanya? Madalas niyang itanong sa hangin habang nakatitig sa estatwa ni Sandro na balot na ng mga baging. Ang masakit sa lahat ay ang katotohanan kung kailan wala na si Lakan. Doon lamang nalaman ni Amihan na ang tunay na pag-ibig ay hindi matatagpuan sa kinang ng pagkatao ng mga banyaga o sa mga mabulaklak na kwento ng mga ito, kundi sa katapatan at sakripisyo ng isang kaibigan na laging nasa kanyang tabi.